Hi guys, so it's Vlogmas Day 7! I've got a mistletoe in my hand, and the boys are lining up for my kisses are for one special guy. Hello everyone! So it is dinner time and nag-request ako kay Mami na gawin niya yung pinaka-paborito ko na adobo niyang luto. So meron siyang take on her adobo na hindi ginagamit yung mga sugar or yung coke or anything like that. Meron siyang mga healthy ingredients na ginagamit. So she will show you right now para just in case gusto niyo ng healthier version of adobo. You can use either pork or chicken, whichever you prefer. Pero ni-request ko to kasi I've been craving for it for like a good couple days now. So I need this adobo. So ito, i-document natin para maluto din ninyo. Welcome to Vlogmas Day 7. Woohoo! Okay, so what are you doing now? So, ayan guys, meron akong 5 pieces ng chicken thighs. Tapos mamaya, isasama ko to yung chicken breast para sa akin to. Pag medyo malambot-lambot na yung chicken thighs, ayoko kasi nito. Breast girl ako eh. So, ganito gusto ko, isang buo. Tapos yung isa, naka-chop. Or I mean, yung dinurog. Yung inano lang ba, dinurog. Rough chop or smashed? Yes. So there. Tapos, apple cider. So apple cider. So 1/4 cup yung nandito pero half lang nito. So 1/8 cup lang ng apple cider. Then, yan, coconut Aminos. Ano to, kapalit ng toyo or ng soy sauce. So ito 1/4. Yan, ganun lang. Tapos, ito yung ginagamit kong bone broth. Half cup nito or Chicken bone broth or hindi ko masasuggest na chicken cubes ha. Actually, ang nilalagay talaga is water. Ako lang ang may gusto maglagay nito para mas ano yung lasa. okay. So, 2 cups guys. Nito. Yan. So, hindi na ako naglalagay ng water kasi usually, diba, nilalagay ng water. So, ayoko ng water. Hindi ko alam kung bakit. Pero mas malasa kasi. Ayan. Tapos, dadagdagan pa natin ng pepper yan. Gusto ko maraming pepper. Yung crushed pepper, ayoko nung peppercorns. Yung iba kasi talaga peppercorns, di ba? Tapos, hindi ko alam guys, pero medyo OA ako maglagay ng bay leaf. Gusto ko maraming bay leaf. Ayan. So, iboboil natin siya and isi-simmer natin for 1 hour. Balikan natin pag medyo okay na siya. So, just wanted to clarify dun sa bone broth. Yung bone broth kasi yung ginagamit namin dito sa house kasi we're trying to stay away from chicken cubes. But then, if wala kayong access sa bone broth, well, wala tayong magagawa. Kailangan mo maglagay ng chicken cubes. Go ahead and do so. Chicken cubes to taste, salt to taste. But other than that, chicken bone broth. Amazing. Wow! No, it's okay. Wow! Ayun na yung man. Look at that. Kaya apple cider nga pala yung ginamit ko kasi feeling ko mas healthy. Actually, hindi ko siya feel. Mas healthier siya compare sa white na vinegar. Substitute siya. Pag like, gusto mo yung mga healthy ganyan. Parang yung toyo natin, mas healthier to kaysa dun sa normal na toyo. Tapos lesser yung sodium niya. Kumbaga, yung normal na toyo nakakamanas kinabukasan. Ito, hindi. Tapos alam ko kasi ito, good for keto. Yung mga nagkikito, pasok to. So, kung nagkikito diet kayo, tapos napanood nyo to, gusto nyo ng adobo, yan. Try nyo to. Medyo pricey lang sila compare sa normal natin na toyo. So, malapit na. Tapos, pakita ko sa inyo yung next natin ginagawa. Next kong ginagawa dun sa adobo after ko pakuluan ng 1 hour. Ayan, guys. So, it's more than an hour na. So, yeah! My God, tingnan na yung fats.
Actually, guys, hindi ko talaga hiniwa yung fats nung fry. Ayan, no, parang yung ganyan niya. Parang, di ba, usually hiniwa. Actually, gusto ko talaga tanggalin yan. Pero na-realize ko, andun nga pala yung flavor! Ay! Natanggal na yung balat dun sa ano. Okay, pwede na pala to. Actually, guys, sobrang sarap nung coconut soy sauce. Tinikman ko, sobrang tamis-tamis na. Wait, so, ayan. So, pakita ko sa inyo yung next na gagawin ko. Ayan, papatayin ko na siya. Sobrang perfect nung pag-measure ko kanina. Perfect! Hindi siya yung, di ba usually, sobrang lasa nung vinegar or something. Sobrang proud. Natutuwa-tuwang gano'n. Ayan guys, so mga tayo ng pan. Ipa-fry natin. Ang balat. Diba? Ayan, so, frinay ko muna yung side nung balat, yung inuna ko dun sa pag-fry. And yes, aware ako na nilagay ko yung chicken habang hindi pa mainit yung oil. Kasi pag nilagay ko mainit yung oil, medyo tatalsik yung kaya, ayun. Sarap. Pasok na pasok sa banga. Hindi, pasok na pasok sa ano. So guys, ito, gusto ko itong ginagawa. Hindi ko alam kung bakit. Since, diba yan yung garlic, gusto ko dinudurog siya dun sa sauce. Yan. Yan, gusto ko dinudurog yan konti. Hindi ko alam kung bakit, pero sarap niya pag ginaganyan ko siya. Tapos, lalo mamaya pag nilagay natin siya dun sa chicken. Ayan, chicken natin. Ayan guys, si Daddy kasi gusto niya yung adobo na medyo sweet. So ito yung ginagamit ko, coconut sugar. So 2 tablespoons. Actually, teaspoon yung nakuha ko. So dagdagan natin. Winner. So basically guys, yung coconut sugar is mas healthy sa normal na sugar natin. Do you wanna taste? So actually guys, may tira akong white rice ni Aiden dito. I-adobo rice natin para kay Daddy. Ayaw niyang tikman. Pwes! Oh, crap, man. Let me taste this. Natimpla mo na to? Yep. Wow. Oh. Yeah, that's good. Diba? Panalo. Oh, yeah. Ano masasabi niyo? That's very good. Oh man, tas may kanin. Yep, mamaya. Huwag mo na yung adobo rice. Hindi. Oh, sige. Kasi nga yung garlic. Okay. Bebanin mo. Oh my gosh, guys. Nakita nyo ba? OMG. Hindi sunog yan, ah. Yan yung pagkaano ng balat. Oh my God. Look at that fat. Oh my. This is very deadly. Well, si Daddy lang naman kakain. Hindi naman kakain. Oh my God. See, so papasimmer ko lang ulit like mga 10 minutes. Para lang kasi diba naglagay nga tayo ng coconut sugar. So, there. Tapos, nagtira ako ng konti. And yung isang buong garlic na yan, na gusto ko nilalagay. Tinira ko talaga yan kasi lalagay ko dun sa rice. Actually, guys, papakita ko lang din yung pagkaka-adobo rice ko. Alam ko, dapat plain rice na lang, tas adobo naman na, diba? Well, why not? Diba? Why not? Pwede naman yun.
This looks great. You can't get enough sauce, you know? First, let's taste the sauce. Woo! Damn! That is just too good. Sakto lang yung sweetness level niya. Diba? I love it. Grabe, pasok na pasok yung ano, manok. Grabe, no? Guys, pag gusto nyo i-try yung coconut Aminos, ano? Basta yung coconut soy sauce, meron sa Lazada. Check nyo. Doon ako bumibili na nandyan ako. Sulat ko lahat ng ingredients dito somewhere or in the description box so you can check it out. That is so good. This is probably one of your most amazing creation. Anyways, thank you very much for hanging out with us. Again, this is Daddy T. Mommy T. If you haven't subscribed to our channel yet, please click the subscribe button and the notification bell for future uploads in the Tfam channel. Don't forget to like our videos. And comment on the comment section below. We want to hear from you. We'll catch you next time. See you in the next video. Much love, Tfam. Bye-bye! Oh my gosh, guys. Nakita nyo ba? OMG. Hindi sunog yan, ah. Yan yung